Uy, sigurado kini, tiba-tiba kini. Yan, nga man kitang Colossians 3:15 na let the peace that comes to Christ rules in your heart. Tapi niya yung kapayapaan ng Ginoo. Kailangan paborin mo mong kikiyang puso. Amen. Dapat tandaan nito. Amen. Hold up to! Nagagalaw! Tong. Kenny, magkabaya ka kaya kami. Kami gagana ka pa, hold up na gano'n. Paul na ngayon, pero magkabaya kami. Yan eh. Hinanyalok ka po. Yan eh. Ano? Anong lagyan mo pala, kapatid? Ang po, po tututok yung bakit ito. Yan. Anong lagyan mo, kapatid? Bata, Welcome tayo. ay po. Pag-pray over tayo. Bata, medyo ba yung bagay yung kapatid mo? Tanggapan ni Kristo bilang kaya kang tagapagligtas. Okay? Ano kanya po? Matanggapan kaya. Iwasan mo siya po nito. Pero mapumansa mo. Sige, very good. Kailangan mo Ay, pero... ay sakto. Kenny, pakiramdaman mo blessings. yung salita ng Diyos. To ride on the plans I have for you. Plans to. Sakto. Mamaya tayo ng kahit mo. Ang ausandang tithes, offerings, itang ikapu, Mamaya na kayo. Kain ng kahit mo. Ano po yung kanawang? Ayun yung ganaw. Ano po? Yan. 50. Hanggang 50 ka na yung nagdungan eh. Ikatong, muling bayo ka, mamaya na ka rin. Kaya ako rin po, kaya ako. Kaya Mag-offering na ka. Para... Ako pumigaga na kayo, yung iniban nyo. Yan mo na yung offering mo, para kay. Minip. Kabi mo naman din. Ayun. Kabi mo naman din. Ganda ka blessing. Yan. Yan. Yan eh. Itang hold-upan mo kaya kami. May nga ako, may na-IBM eh. Itang hold-upan mo kaya kami. Maraming salamat. Tignan mo na yung 50, ba't dapat pamasahin na? Sige. Sige kapatid. Umayo ka ba? Bata. God bless you. God bless you. Thank you po. Thank you po. God bless you. Maraming salamat. Ay, nangyari. Hold up, kuya. Kuya yatang may hold up. Ay, Diyos ko po. Ang ginawa. Ay,